So ito na mga ka mix vlog, mga ka Facebook, mga ka buktot. So itong dalawang ano na to, saan ba yun? Ito tsaka ito. Pag idugtong ko yan, automatically magra-rapid horn na. Okay? At saka hindi yan magra-rapid horn pag naka-switch off yung main switch nito. Ito ngayon naka-switch on ito. So direct natin, tap natin, at ito yung hagod ng single type 12 volts horn. Pakinggan nyo. Yun oh. So pag naka-off naman ito, kahit idugtong ko ito, wala to. Yun.